Kain tayo guys. Ulam natin, tinapa at saka mangga. May alubebe. Tinapa. Tapos may mangga. Shoutout sa 3 million. Namang nandyan. Thank you. Magdalang nga lang ako mag-live guys. Kain tayo. Shoot, salamat shoot. Musta? Boss Dennis, thank you Boss Dennis. Oh, kumakain lang ako tinapa. Tinapa. Tsaka mangga. Mangga tsaka tinapa. Kakagising ko lang. Musta sir? Oo nga eh. Matagal na ako din nagla-live. Shoot. Tagal na. Almost siguro mga isang buwan na mahigit. Alam, may na internet ko. May na. Tsaka walang internet. Ano lang naman to? Mga ilang minuto lang to. Mga 7 to 8 minutes lang. Tapos na ako. Basta sir. Kakagising ko lang. Ako tapos na. Ano lang. 3 minutes na lang ako. Ayun, blakala ako may sakit sa katawan ko, napagod ako sa babike sa Bulacan. Tapos musda FB wala na. Bagsak yung FB Reels ko. May violation ako, hindi ako makikita dun. Yung na lang, stream ads. Tsaka star lang pag-asa ko. Pero meron pa yun. Ayusin ko lang yun. I-delete ko lang yung mga
unoriginal content. Nag-delete na ako ng mga reels ko na hindi naman sa akin. Dinelete ko na yun. Ay, kapsi ko. Wow, yan agad. Oo, ano lang. Mga 8, ano eh? Sabi niya? Hindi ako marunong sa FPRS. Saglit lang, mga ano lang yun. Mga short video. Kung ano yung ginagawa mo sa YouTube, ganun din. Mas malaking kitaan dun. Actually, qualify pa ako sa FBRS. Kaso ang problema, may violation lang ako. Nauna pa nga akong nagka-ads dati nun eh, sa mga iba-iba, dati. 2022 yata, nagka-ads on reel na ako. Oo, saglit lang ako magla-live. Shoot. Ay, what I mean, paano i-monetize. Basta upload ka lang ng upload. Dapat original, ha. Dapat yung content, yung ano mo, video mo, pahalang. Pag ganyan siya, pahalang. Tapos original content mo. Wag mo na lagyan ng music. Yung original talaga, mas mabilis ka ma-monetize. Shoot, click mo lang yung reels, then select video. Tama naman si Sir Dennis. Mabilis lang ako mag-live. Hindi naman pang matagalan to. Para hindi magsawang manood yung mga tao. Pwede mag-live. Yung mga may event, yung mga ganun. O, pwede. Ang gawin mo kung gusto mong manood ka sa mga sa mga tutorial. Alam mo paano ipa-monetize ang Reels mo sa Facebook. Madaming tutorial. Nagkalat na nga halos lahat ng mga tao nagba-vlog na nga sila eh. Di ba? Ay, naka na pala ako. Naka 9 minutes na ako. Walang ads to kasi hindi ko nilagyan kasi isa lang yung gamit ko kaya hindi ko malagyan ng ads to. Okay lang to. Ay, kapsi ko Lord, thank you. 10 minutes, ano ko na to? Close ko na. Naka 9:30 na ako, 30. 1 minute pa. Shoot, salamat ha. Nakikita ko nga yung mga mo, shoot. Mga cover song mo. Halos cover song ang nakikita ko eh. Diba? Cover song lahat. Si Boss Dennis, ang daming mga viral reels, viral sa Facebook, YouTube. Nagpaparami kasi ako, road to 12,000 kaya nag-upload ako ng mga short. Kasi malaking tulong yung short, maraming subscriber. Ganoon lang yun. Yun nga ads on mamaya. Oo, over. O mamaya na lang Boss Dennis pag natapos na to, lagyan ko na kagad. Okay na, mag-end na ako. Okay na ako dito. Buti nga hindi na yung WH ko kasi madaming mga virals na video na shorts. Kaya nakakabawi ako dun. Di ba 4,000 WH? Naka 25,000 WH ako. In 1 month. Oh. Ilang yun? 4,000. Hindi, ang dami. Kaya
Matagal na yun sa short ko. YT schedule lang play. Sabi ni Boss Dennis. Gawin mo na lang 5 to 10 minutes. Oo nga, ginagawa ko na minsan. Sige, bye na. O, sige na. Salamat Boss Dennis tsaka Shoot 25. Thank you sa pag-andyan. Sige, upload ka lang. Mga ano mo. Gawin mo yung cover song mo, gawin mong short video din. Katiin mo, pwede yun. Sa'yo naman, original sa'yo yun eh. O, sige na, bye-bye na. Sir Dennis, salamat at tsaka Shoot 25. End na ako guys. Thank you. Bye.